Dali lang. Wait. Ready na? Ha? 1, 2, 3. Open your eyes. Pinga talaga! Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Very special ang makeover natin ngayon dahil ang gagawin natin is itong kitchen nook na to, which is kitchen ni Papa. Ito kasi is childhood home namin. Yung original kitchen namin nandun sa loob. Tapos, siguro for 5 years, naging restaurant tong bahay. So, lumipat na sila sa Del Monte. I-check out nyo, masarap lahat ng pagkain doon. Pero anyway, dahil lumipat na nga sila, itong restaurant part, hindi na siya nagagamit. So, itong dating reception area to, ginawa na ni Papang kitchen niya. Para dun sa kitchen sa loob, kitchen ng mga kapatid ko. Tapos, dito, meron siyang sarili yung kitchen. Pero, as you can see, obviously, kailangan niyang i-improve, kailangan niyang pagandahin. I'm so excited na simulan tong makeover na to. I'm so excited i-transform tong space na to dahil to yung pupunta ko dito. Dito siya nagluluto ng mga masasarap na bagay. Kaya, halika, simulan na natin tong makeover na to. Hi! Oh, ma'am. Sa may pinturahan, mamasihan muna sa primer. Lahat. Sinto. Tanggalin yung shell. Tanggal ilaw. Oo. Tanggal ilaw. Tapos, okay. So, ang gagawin, primer nyo na yung buong lugar. Hanggang ceiling, puti. Itong wall na to is actually, dinrawing ko yan na chalkboard para dun sa restaurant. Ngayon, kung makikita nyo, meron yung linya dahil binabaha dito. So, yung linya na yan is yung Bagyong Karina nung July. Actually, ang tagal na kasi nung Ondoy, nandito pa ako nakatira nun. As in talagang bumaha dito, grabe. Tapos, nung Habagat, ganun din, nandito pa kami nun. And then, akala namin, wala na, okay na. Tapos, ayan, ganyan pa rin pala. So, dapat yung makeover natin yung sakto lang. Kasi ayaw na namin like sobrang gastusan yung pag-aayos nito dahil sayang masisira yung mga gamit. Kaya, tawagin ba natin? So, Pa! Sama ka? Sama ka? Sa video? No. Halika na! No. Bakit? No daw. Next time, mapakita natin siya sa video. Wait, practice muna. So basically, ano gagawin natin? Hindi, lalakad lang tayo. Magpapakita tayo ganyan. Lalakad tayo ganun. Tapos kuha ka ng pan. Yan. Tapos, lagay mo dun. Tapos gaganunin mo. Yan. Yan lang. Papakit lang tayo. Dali. Dali. We're here! Ano na nangyari? So, ito na yung nagawa. Primer, paint, medyo blue yung color natin. So, ayan, nakita nyo, nakatakip na yan para hindi makita nila Papa. Pero, hindi ko alam kung meron tayong legit na reveal kasi si Papa, shy type. Shy type na, tapos wala pang reaksyon. Kahit na matutuwa siya, ganito lang siya. Meron time, alam niyo ba, sinurprise ni Tatang, ay yung kapatid ko. Tapos pumunta dito, galing sa States, wala siyang alam. Yung reaction lang niya. Kahit na deep inside tuwang-tuwa na yun, hindi niya i-share yung feelings niya. Malapit na daw umuwi si Papa. Kaya kumakain lang kami dito. Bala na. Abang-abang, silip-silip lang dyan. Saan na ba? Hello! Hello. Bakit? Uy, umiyak ko na. Tinatanong ko kung ano bang gusto niya, look, anong ganyan, kahit ano, ikaw na bahala. Sabi ko, kahit ba pink? Kahit daw pink, basically. Ikaw na bahala. Kaya ako nang bahala. Iniisip ko talaga, paano to magiging sobrang visually, ang layo, visually improve, and ewan ko. Tignan natin kung anong pwede natin gawin dito. Ayan yung tiles natin. Cover blue. So cute. Yan. Ganda.
Ganda ng tiles! So cute! Meron tayong sticker na wood dun sa wall na yon. Okay, tingin-tingin ka rin pa, ano, kung hindi na konti sa ano. Nice! Sa camera. Tsaka pero syempre importante yung may plastic siya sa ulo. Yun. Yun ang tama dyan. Oh, ay hindi! Meron pa dito! Oh. Tapos yan. Oo nga. So, Kaya naman kami kasama. Bakit? bakit? Kailangan tibayan para hindi malaglag yung isasabi doon. Testing, testing. Ganda ng kulay. Meron akong ginagawang dalawang art prints. Dahil yung tiles natin, di ba, cobalt blue nga siya, very colorful. Tapos ang gusto kong look dito is very modern, pop of color. Kaya, wala lang, modern lang. Tapos nilagyan ko ng Chef Lulu. Cute. And then, ito, nakita ko lang na image, in-edit ko ng content. Lagay na natin sa frame of eyes. Pero paano to dito? Eh, sabi mo make something. Hindi, stomach in. Yeah. Ayun nga. Wait. There's more. Final answer. Usog mo konti na lang sa kanan. Konting-konti. Kanan ko. Yan, stop. Nakita nyo, ito yung buong space actually, and sabi ko sa kanila, ituloy na namin yung makeover dito. Kaya abangan nyo rin dahil dapat gawin din namin tong kabilang area na to. Pero, tapos na natin yung retro, colorful, budget kitchen makeover natin. And sobrang cute niya. Ayan, nakikita ko siya. Kaya, let's go. Tour ko na kayo. So, ito na yung kitchen natin. Grabe, like, sobrang cute nung... Cute na cute lang talaga ako sa kulay, dun sa pop niya, ganyan. As in, ang ini-imagine ko kasi talaga dito is something na very colorful, very young, very hip. Alam mo yung ganong feel? Like, gusto ko ng masayang kitchen basically. Kaya, ito yung ginawa natin. So, ayan na siya. Dito sa side na to, yung dating nandito is table lang. Pinalitan natin. So, kasi magdagdag ng wood element dito, ng warmth, ganyan. Kaya, meron tayo dito. Parang kitchen island to, pero nilagay natin dito sa gilid. Meron pa tayong pa-shelf dyan. Like, ang ganda lang ng contrast nito with our tiles. And speaking of tiles, itong magkabilang side, install natin tong very fun na cobalt blue na tiles. As in, pinag-iisipan ko talaga siya. Para ako, shucks, tutuloy ko ba to? Feeling ko kasi parang ang bright. Medyo nagdalawang isip lang ako kung bibilin ko ba siya and ito yung gagamitin natin. Pero, parang pinush ko yung gut feel ko. And I'm super happy na tinuloy natin siya dahil ang ganda na result niya. Like, siya talaga yung naging standout dito. Itong tiles natin, very bright, very happy. And itong sink, as is lang to kasi lahat nga nung mga gamit dito, di ba yung mga stainless na from dun sa resto nila. Kaya kinip lang natin sila dahil sobrang yung practical, sobrang useful. Pero dinagdagan pa natin ng additional practicality itong space na to. Nilagay natin tong parang rod dito. So, ayan, ang dami yung storage dito, pangluto, lahat ng lalagyan niyang ganyan. Tapos, naglagay rin tayo dito ng dish rack kasi before meron siya dito. Sabi ko, lagay na lang natin dito sa wall para mas meron siyang open space dito, ganyan. Tapos, nagkaroon din tayo dito ng wood accent kasi hindi to concrete. So, kailangan natin tibayan. Happy accident siya actually dahil visually, sobrang mas gumanda siya. Nag-tie-in siya dun sa ibang wood elements natin. Tapos, ang isa pang changes na ginawa natin dito is tong mga ilaw na to. Kasi, originally, dahil nga, resto to, yung setup dati dito, merong drop light dyan. Like, hindi siya nagme-make sense. Ngayon, nilagay natin tong dalawang drop light dito sa sink area para maliwanag yung working area. Meron din tayong ilaw dun sa kabilang side. Tapos, meron tayong exhaust fan dito na additional din. So, yun yung mga major changes dun sa ceiling part natin. Ang cute nitong ilaw na to. Like, very retro nung feel niya. Kasi yun nga yung gusto ko dito, di ba? Na may modern retro vibe. So, meron siyang black, white, terno dun sa mga black elements natin. And, I super love this corner na to, itong sulok na to. Gusto ko ng pops of red ng slight lang. Kaya, naglagay tayo dyan dun sa artwork. Gusto ko ng very personal feel tong space na to. Kaya, naglagay tayo dyan ng Chef Lulu. Cute lang. Nagkaroon lang talaga ng colorful ganap dyan sa sulok na yan. Dito, andyan na yung mga knife ni Papa dati. Sobrang perfect nitong corner na to kasi meron siyang niche dyan. Kaya, dyan natin siya ulit nilagay. Itong wall na to, di ba sabi ko, gusto ko magdagdag ng wood element, ng warmth, ganyan. Kaya naglagay lang tayo dito ng
wallpaper na wood. Actually, ito lang yung wall na hindi pang baha dahil wallpaper sticker nga to. Pero, okay lang kasi ano lang to, 160 pesos. Sana naman hindi na ulit mangyari yun. Hopefully talaga. Pero, ang ganda na kasi nung setup before ni Papa dito. Naglagay siya nitong mga storage niya, nitong pots and pans niya, ganyan. Very functional, very useful dahil sayang tong wall na to. Kaya, binalik lang natin siya dyan. And dito naman, meron dito dating parang mataas na shelf na wood na nakakasikip ng feeling, ganyan. Tapos hindi naman nagagamit yung taas, tapos naipunan lang ng basically dumi. Dahil ang taas-taas niya, pinaalis na natin siya. Kaya visually, lumuwag din yung space kasi instead na nandito to, ayan, ang aliwalas, ang lawak ng feel. Pero syempre, gusto pa rin natin magdagdag ng additional shelf, additional storage dito. Kaya, naghanap ako ng shelf na kasing lapad nitong counter. So, technically, floor shelf to. Pero, ginawa ko, pinatong natin siya dito para visually, mukha siyang connected. Pero, syempre, for safety, hindi to nakapatong lang. Naka-mount to dyan, nakaskuro rin to sa wall, kaya hindi yan mawawala dyan. Tapos, very accessible pa instead yung mga nandun sa taas. And, madali rin linisin, bakal lang siya, ganyan. Ang ganda. Nagpapapren lang yung white against dun sa tiles, against dito sa wood natin. And, meron din tayong pa-accent ng red na very cute. Tapos, kinip nga natin lahat ng mga stainless niya. Ito na yung mga lutuan ni Papa. Pero, yung tiles, kinonect natin dito. Kahit na hindi pa natin ginagawa yung kabilang side, gusto ko lang dahil itong stainless na to, patungan din ni Papa. So, para mukhang part din ng kitchen yan, ganyan. Tapos, naglagay tayo dito ng shelf. Dito, meron din tayong shelf dahil madami si Papang mga condiments, mga kung ano na nakalagay dyan. Para at least, mabawasan yung mga nakalagay dun sa countertop niya. Pwede niyang ilagay dito sa mga shelf na easily accessible lang. And, meron din tayo ditong pa-artwork, authentic flavor. Naganap lang ako ng print na bagay dun sa feel natin. Tapos, dito naman sa wall na to, nireuse rin lang natin yung existing nila na clock. Na wood din na, bumagay dito sa wood accent natin dito. Tapos, itong Beatles na to, ang memory ko, regalo to ng isa sa kapatid ko kay Papa, mga many years ago na. Kaya ngayon, ayan, dinisplay natin siya dyan. Meron din tayo ditong additional shelf na, wala, very connected lang ng space. Ang ganda, ang cute! And, excited na ako sa mga pagkain na lalabas dito. So, ito na yung kitchen natin. Grabe. Ang cute. Like, ano lang tayo dito? 2 days makeover. And, para sa 2 days, sobrang cute ng result niya. As in, aganda. Yung happy feel natin dito. Gusto ko nung ituloy dun sa ibang area nitong bahay para meron ding magandang tambayan dito. Lalang na-imagine ko na itong buong space na to. I'm super happy talaga sa result. So, pakita natin. Pakita na natin tong bagong kitchen natin kay Papa. Let's go. So, kumain mo na sa bibig mo. Ayan. Ayan, ni Papa sa camera pero pipilitin natin. Anong ina-expect mo? Wala. Pink ang kulay. Ang violet pala, violet. Hay nako, itong mamang to, kanina nakita ko nakatayo doon sa labas ng pinto, nakatingin, sumisilip. Excited ka eh. No? Hindi daw siya excited. Salbahe. Wait lang, ito na. Pikit. Ay, wag ka titingin na. Dali lang. Wait. Ready na? Ha? 1, 2, 3. Open your eyes. Pink nga talaga. Hindi yan pink. Kahoy. May touch pa. Tiles. Ayan, Papa, lahat to dyan mo lalagyan mo yan lahat. Okay. Dito mo lalagay lahat yung tray. Mga mantika, Mga mantika. soy sauce. Oh. Yan. Ayan, lalagay mo pa rin yan dyan. Tapos ito yung mga maliliit dyan sa ibabaw. Katay mo. Nice. Okay. Ay! Chef Lulu. Para may pangalan, may artwork, yung Beatles mo.
lang. Reveal. Approve. High five. Lomo na bro. Yay! Parang lumuwag. Lumawag nga! Lahat ng ano na Ah, wala kasi lahat. yan. Dan, dan, dan. Anong favorite mo? Lahat. Mama ka na lang. Bumikit ka na kanina, panindigan na natin. Wala, na-excite na naman. Na-excite na naman. Hindi sa kanya, pero excited din ba? Wait lang, wait lang. 1, 2, 3. Hoy! Ang ganda! Parang restaurant na lang. Parang hindi siya yung dati, ate. Ang ganda ng ano mo pa. Ayan na, Chef magsushoot pa ako, pero magluto na daw ako para si Papa. Luto-luto na. Luto na talaga ako. Ay, wait lang, hindi pa ako tapos Wala na siya may pulutan. magluluto na siya. Meron pa ako isushoot. Wait lang. Ang ganda, ate!